Malaya ng isipan, pabalik sa nakaraan. Huwag mo nang balikan, patuloy ka lang sasaktan. Yo, what's up my friends? So ayun na friends, ulit ko rin bugas ito sa tangke. Okay kayo? First time na po din ako nga makakuan na po out there nga vlog. Okay kayo? Tapos inikaw man, inigulin ako na silang i-walking. Sila. Kaya murag nagmugot naman. Walking siya no. No, walking siya no. Gusto mo tsaksakin ko galagala mo ha? No boy? No? Mag-walking po ta boy no? Okay? Mag-walking siya ka no. So okay my friends, magsuot na bunok. In 3, 2, 1. A few moments later. So, ayun na po mga friends. Nagkaulit ako. So, kuhaan tayo. Epic fail ang ato outdoor nga vlog. Kayo murag lisod, kayo murag laghan kayo crowded. Basig idagan nga akong cellphone ang vlog. Okay kayo, basig ilang dagano ni kawatson. Wala na tayo pong vlog. Wala na lang po nag-vlog sa outdoor. Kaya nato sa palengke. Gusto mo tsaksakin ko galagala mo ha? So nakapulot na ako rice. Tulog ka gantang, tulog ka hello. Okay, hello. So mag-walking sa kuhanin nila. Kay murag di pang laoy naman na sila. Hindi na mag-walking. Mag-walking no. Pinik mo. Good boy! Tara! Ato na sa gawas! Asa man ang leash! Ang leash! Tara na! Ang leash! Tara na! Ang leash! Ang leash! Asa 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 ang leash! Di ara ang leash! Mga to sa gawas! Ato sa gawas! Gawas! Ato sa gawas! Gawas! Ahaha! Ato may sa gawas! Gawas! Wow! Ha? Ato na sa gawas! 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 Sa? Ato sa gawas! Gawas! So okay my friends, mga may sa gawas! Bye-bye! Kaya di ko mag-vlog sa gawas! Kaya hasol kayo sila dalon, basig maos ako! A few moments later. So we're back. As usual, lisod din sila i-walking kaya sila ang dili ang tao. Sila mo control. Hachi! Daghan kang na-meet nga friends. Pero may puro rin mo gipang-aw-aw. Halhal lagi mo no. Halhal mo no. No. Inom kit tubig. No. Uhaw ka no. No. Kaya si Yumi kay behave raman eh. What you mo dyan no? Kini Yumi, good girl man walking. Good girl. So kakahuman ko lang magpainit sa kakahuman ulul. So nahuman ako ganang sa painit sa sakyan nila kuya. By the way kuya na ako sa inyong kwarto kay di ba ako sa salaran kay banha kayo to. Nindot hello ba? Nindot kayo na mo studio. Yun yung room. So karon nag-edit pa ko ron sa akong Nag-edit pa ko sa akong vlog ron. Here. Nag-edit pa ko. Okay kayo. So kanang nga vlog is basta is just a surprise. What? Ganahan na gid ko mag-out there nga vlog. Laaya ni Maginusara Perme. Okay kayo! 5 minutes later. Patsy? No?
Ay, bulingit naman ka, boy. Di ko ang tawag ha. Di ko ang tawag Tuol lang ako sa ron. Silos. Nagtinaw naman. Boy, bulingit naman kayo ka, boy. Bulingit na kayo ka. Di ko ang tawag ha. Dabuhin niyo mo, bulingit niya kayo ka. Kaysa mo ng anak ko, kaysa mo ng anak. Kaysa mo kang anak. Gibayaan man ka sa imong mamahan. Buli. Good boy, Yaki, good boy. So, hapit na ko mo mag-edit sa akong vlog. So, napaday ko sa katunga. What? So, pero hapit na gid ni siya, pero nalang ko ipakita ninyo kay nagparajig ilang bata. Hi boy, say hi boy. Aww. Boy. Nanguhit na siya kalit na ko ba ako magablihan ng kaning pultahan. Kurata na ako. Nagkuhit lang siya kay magpasabak. Sabak man siya kay kung ano man. Bulingit naman na si Buboy. Oy, bulingit naman niya. Pugi naman niya ugma kaya man yung magligo man ani niya. Pinahardin man ang iyang haircut kay naikbuan ba balbas. Ay si Panila poy. Good boy. Sleep na. What's up sa inyo, mga tanga? So ayun na nga mga my friends, okay my friends. Gusto mo tsaksakin ko ang alagala mo, ha? So kung man ako edit sa akong video, so nag-upload din na siya ron sa YouTube. So stay tuned kaya nang ibutang sa kon. Okay kayo. So Lame kayo! magkatakanta sa ta. Feeling younger every time that I'm alone with you. We were sitting in the park car, stealing kisses in the front yard. We got questions we should not ask. How would you feel? If it's just something that I want to do. I'm taking my time, spending my life. Kinukulayan ang isipan, pabalik sa nakaraan. Huwag mo nang balikan, patuloy ka lang masasaktan. Hindi na kulang kakaisip sa isang magandang larawan. Paulit-ulit na binabanggit ang pangalang nakasanayan. Tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Kinalimutan kahit nahihirapan. Para sa sariling kapal.
isa't isa. So, okay my friends, dira na tali mahuman na to atong vlog kay wala na tala mahimo. Feeling na ko mura kong nagniwang, mura pug wa. Nagniwang ba ko mura wa. Pero sige my friends, maulan lang ni atong Enso vlog. Thank you for watching ha. So if you like this video, please give it a thumbs up and don't forget to subscribe my channel, Jura El Rosal, right down below. Okay, kaya. And click that notification bell to be notified in my future videos. Peace. Thank you, my friends.